Welcome back to my YouTube channel! I am Jamie Despe. Kamusta? Pahag naman dyan mga besh, di ba? Hug. Thank you very much sa lahat ng mga sumusuporta sa aking YouTube channel at malapit na po tayong mag 3,000 subscribers! Diba? Guys, parang kailan lang. Thank you! Lahat po yan ay dahil sa inyong mga suporta. So, for this vlog, para sa ating mga students, diba, ng mga engineering, ako ay magbibigay ng tips sa isa sa mga nakakakabang part ng iyong college life. For sure, lahat is hindi madali sa kanila itong journey na to. Lalo itong thesis, diba? Napakahirap ng thesis, lalo pag engineering. So, I'm talking about the whole engineering. Kay civil man yan, electrical, industrial, computer engineering, electronics engineering, chemical engineering, lahat. Pag sinabing engineering thesis, grabe talagang magpupuyat talaga kayong lahat magkakagrupo at hindi lang puyat, effort, kundi pera. Guys, ang isa sa challenges ng mga graduating students ng engineering. So for this vlog, magbibigay ako sa inyo ng tips kung ano-ano yung mga na-consider namin sa aming thesis, kung papaano namin na-overcome lahat. Kasi guys, ako mismo, nung nag-i-start pa lang yung thesis namin na yan, medyo litong-lito ako eh. Ano ba to? Kapag thesis ba is kailangan mag-i-invent ka? Pero hindi ganun guys eh. So stay tuned dito sa vlog na to para malaman nyo kung ano ba dapat yung mga kino-consider sa mga thesis ng engineering. But before muna kayo mag-watch nitong vlog na to, don't forget to follow me on Instagram and like my Facebook page. And also, kung bago lang kayo sa channel ko, please click the subscribe button and hit the ring bell button. Okay, so let's proceed na to our main vlog. So, umpisahan natin kung ano ba yung thesis, di ba guys? So, thesis is the study of the theories in actual. It is the trying out something new to prove what is not yet proven. Pwede ka rin mag-expand, mag-revise, or mag-add dun sa existing study na. Thesis doesn't have to be successful in terms of the outcome nung magiging study nyo. A thesis should provide knowledge and answer to the question. So, thesis is not just about inventing, di ba? Your thesis should have a valid, reasonable objective. And a thesis should solve a problem. Yan talaga guys yung pinaka-main point nung iyong thesis. A thesis should solve a problem. Hindi pwedeng yung thesis mo is parang basta-basta ganun na lang, di ba? Kailangan nakakapag-solve din siya ng problem. Yan yung number one na talagang reason kaya ka nagti-thesis. Kung napapansin nyo guys, maraming mga thesis yung nafe-feature sila at nananalo sila sa mga contest, and then yung thesis nila is nagagamit ng iba-ibang bansa. Minsan binibili siya ng mga company. So, ganon. Yun yung main point ng kaya tayo nagtitesis. So, example dito sa mga problems na ito is yung flood, yung accident, transportation, energy saving, mobility, supply of materials, and yung mga design problem. So, yung mga yan, kung makakasagot yung thesis mo doon sa mga binanggit kong mga example na problema natin dito sa ating mundong ibabaw, eh di okay na yung thesis mo. Pero wait, there's more, di ba? Dapat yung thesis mo cost efficient din. Hindi ka dapat gagawa o magpo-provide or magpo-propose ng isang thesis na sobrang mahal. Lalo na kung may mga cheap alternatives dyan. Kasi minsan sasabihin sa'yo ng thesis panel, o bakit ganyan yung thesis mo? Eh pwede namang ganito. Ang mahal-mahal niyan. Eh pwede namang ganito, mas mura to. Yung mga ganong bagay, yan ang number one na iiwasan mo. Tatanungin mo yan kapag nakakaisip ka na ng thesis mo. Tatanungin mo yan sa sarili mo. Ito ba, meron bang alternative na mas mura, na mas okay, mas madaling hanapin, mas madaling gawin? Kesa dito sa pinopropose kong uubod ng mahal, di ba? Tapos same lang naman yung kanilang output. So ano, kung ikaw ang tao, bibili mo ba yung ganong gawa na sobrang mahal, eh meron namang alternative na super mura. So isa yun sa mga checklist mo na kailangan mong sundin. Sabi nga nila guys, di ko talaga makakalimutan tong katagang to na sinabi ng aming professor na kahit gaano kaganda yung thesis mo,
umubod naman ng mahal yan, wala din. Dapat mas malaki yung benefit kesa dun sa magagastos dun sa thesis nyo. So, okay ha? Yun yung isa sa mga tips. Kailangan cost efficient yung thesis. Hindi yung magpro-propose ka ng mas mahal pa doon sa existing o doon sa ibang alternatives. Next tip is, yung thesis mo is dapat 100% original. Especially kapag ikaw ay gumagawa na ng thesis book, kailangan word by word doon, kailangan hindi mo kinopya sa ibang author. Makaka-copyright ka niyan, best, at pwede ka pang makasuhan. Ganyan kaseryoso pag gumagawa ng thesis, guys. Hindi na yan pwedeng copy-paste. Pwede naman na sabihin mo doon sa, kunwari, may kinuha kang quote sa isang book. Pwede mo siyang banggitin doon sa dulo kung sino, saang book, anong petsa nung book. Sasabihin mo doon sa dulo ng sentence, this is as per blah blah blah, in the book, blah blah blah, in the website, blah blah blah. Talagang sasabihin mo kanino mo nakuha yung context na yun. Kasi pag hindi, at meron nag-claim niyan, nako, kawawa, besh. Kailangan talaga mas sigurista tayo dyan at maingat. Kaya kung meron ka mga nagugustuhan na ibang phrases, so kailangan i-paraphrase, di ba? Parang wag mo siyang masyadong gagayahin. Paraphrase mo siya sa iyong salita kung paano mo siya i-explain. Wag tayong gaya-gaya. Kung gagaya man, kailangan sabihin mo kanino mo siya nakuha yung sentence na yun. And pati din sa mismong study, guys ha, hindi lang dun sa word by word. Kailangan yung mismong study mo is 100% original din. Or kung hindi naman siya 100% original, sabi ko nga kanina, what is thesis, di ba? Is an additional or revision or ni-renovate mo lang yung existing study. So lahat yun, i-mention mo rin dun sa thesis mo na this is as per the study of ganitong tao na sabi niya is pwede raw gamitin ang mga bamboo for ganitong ganyan, na sa akin naman is feeling ko dito sa study na to na gagawin namin is pwede pa siyang gamitin sa iba pang bagay na hindi lang doon sa binanggit sa study na yon. So ayun nga guys, no, if you're going to use a sentence from a book or from a website, don't forget to mention the author, yung title ng book, yung website, at yung page, lahat after mong banggitin yung sentence na yun. And once you have your thesis already, you should at least prepare 3 experiments for you to gather the accurate data. Hindi pwede kasing dun sa thesis mo, nag-conduct ka ng experiment, isa lang. Hindi pwede yun. Kailangan marami kang experiment. 3 is the minimum. Mas maganda kung damihan mo para makakakuha ka ng accurate output ng iyong thesis. Pero remember na kapag tapos mo nang nakuha lahat ng output ng experiment mo, hindi pa yun the end, guys. Hindi lang ikaw basta-basta gumawa ng study na ganun-ganun lang na kapag meron ka ng result ng experiment, katulad yung mga laboratory experiment natin na pag may result na, pasa mo sa teacher, then that's all right, diba? Pero sa thesis, hindi. Pag nagkaroon ka na ng result, it's either a positive result or a negative result dun sa yung study. You must analyze it like so much, diba? Yeah, analyze mo siya, ano yung mas effective doon sa iyong study. Anong mas nakikita mong bakit nagkaganon, diba? Did you really have the accurate results support the study? Tapos i-consider mo pa dyan yung percentage error niya. Napakahalaga guys na i-consider mo lahat ng mga percentage error. Meron kami niyan, gumawa pa kami niyan ng isang sheet doon sa thesis book namin tungkol lang sa mga percentage error niya. And once na meron ka ng result, diba? At na-analyze mo na siya, you can proceed now with the conclusion. The conclusion is whether you're going to say it's a yes or it's a no. As I said earlier din, di ba, kanina sa pinakaunang part nitong vlog na to, na thesis doesn't have to be successful naman talaga. Marami kasi nagsasabi, bakit ko sa study yung ganitong bagay, malalaman ko bandang huli na parang hindi pala siya pasado, edi parang wala, sayang lang. Pero yun nga thesis is about study. At least nasabi mo sa iyong thesis na imposibleng mangyari yung ganito. Okay lang yun, kasi nag-aaral nga tayo, di ba? Thesis nga Pero mas okay pa rin guys, syempre, kung successful yung ating thesis. Pero kung ano man nga yung kakalabasan niyan, di ba? Your thesis is successful in terms na nakapagsabi ka sa mundo na itong bagay na to is hindi pala
pwede or ito yung maidudulot niyang outcome, may iba pa palang, di ba, biglang sumegway na ganun, may iba siyang magiging result na hindi natin akalain na yun yung mangyayari sa kanya. So, yun lang guys, di ba? Kapag ikaw ay magpo-propose din ng thesis, wag lang isa. Mag-isip ka ng kahit hanggang 3 thesis na ipopropose mo sa iyong magiging advisor. Kasi maraming na-reject na thesis, guys. Like, sa amin, siguro nagkaroon kami ng 4 na proposal ng thesis. And yung 4 na yun, isa lang dun yung nakapasa. Tapos yan, after niya, magpe-prepare na kayo niyan na i-defend yan sa inyong thesis panel. So, katakot-takot na tanong yan at katakot-takot na depensa yan. Ipaglaban mo, guys. Paglaban mo, besh! Kahit thesis man lang, paglaban mo, diba? And that's it guys, di ba? Kung meron pa kayong mga katanungan dito sa paggawa ng thesis, you are free to comment down below. Or kung meron kayong mga gustong idagdag or i-correct, dahil alam niyo naman, tao lang ako, ito po'y aking pananaw lamang. At sana nakatulong ako sa mga nagkakaroon ng struggle ngayon. At I suggest na kahit first year ka pa lang or nag-iisip ka pa lang kung gusto mo bang maging engineer balang araw or kung gusto mo bang mag-take ng STEM, di ba? Ngayon pa lang, medyo nag-iisip ka na, nagkakaroon ka na ng imagination sa utak mo, di ba? Na ikaw ba, ano ba ang gusto mo maging thesis balang araw. Kasi guys, kapag ikaw ay 5th year na, dun ka pala nag-isip ng thesis mo, naku, yari ka na. Kailangan ikaw ay handang-handa na at hindi ka mabibigla dahil marami ka pang subject. Hindi lang naman thesis ang ginagawa mo eh, kapag ikaw ay nasa last year na ng iyong engineering. So, para hindi ka mabigla o ma-stress, kailangan yan nire-ready mo na in advance. Yun lang, okay guys? Thank you so much and don't forget to subscribe to my YouTube channel. And again, follow me on my social media accounts sa Instagram and sa Facebook page. Thank you again guys sa lahat ng mga kumukuha ng engineering. God bless you all. Basta tiyaga-tiyaga lang guys and mararating mo rin kung ano yung iyong minimithi, di ba? Tagalog na Tagalog tayo, di ba mga besh? And I suggest you to watch also my other vlogs para pak na pak tayo, di ba? Sa ating engineering life. Thank you very much and God bless everyone. Stay safe.